Yo, what's up yo? My name is Peejay. I'm from Cebu, Bisaya, Kubayan. Welcome to my YouTube channel, Peejay Ong. Yan. So for today guys, it's another episode of our How to Vlog series. And for today, we are going to talk about yung how long should your YouTube videos be, diba? Meaning, gaano ba kahaba yung advice or gaano ba kahaba yung recommended na videos for your YouTube so that you will be more recommended by YouTube and so that your channel will grow. Yan. So, pag-usapan natin guys yung recommended na length ng video. Yan. So, simulan na natin guys. So, does video length matter, di ba? Importante ba yung video length guys? 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, di ba? Alin ba doon yung magandang length ng video natin, di ba? So, yes, definitely guys, very important yung length ng video natin guys because makaka-apekto to ng viewer retention, yung YouTube algorithm, and yon ultimately yung growth ng channel mo. Depende kasi sa length ng video natin guys, actually nakaka-affect siya dun sa viewer retention if masyadong maikli, if masyadong mahaba, di ba? If masyadong bitin, di ba? Yung video natin, yon, there is this tendency na hindi tatapusin ng viewer yung video nyo, or there is this tendency na from the start pa lang i-ex na ng viewer yung video natin, di ba? So mahalaga na alam natin kung ano ba yung naaangkop or yung recommended na length ng video natin, di ba? So yon, because yun guys, yung ultimate talaga na desire natin guys is yung viewer retention, di ba? Meaning, yung mas nag-i-stay, kumbaga mas nag-i-stay yung viewer natin or mas nagbibigay sila ng time na manood ng video natin. For example, you have this 10-minute na video, importante sa YouTube algorithm na yung viewers natin, more or less, di ba? For the duration of 10 minutes is tinatapos yung video nyo, or if hindi naman tinapos is more or less doon, at least mga 80%, di ba, na pinanood yung video nyo, di ba? So mahalaga yun guys na yung viewer retention, yun kasi guys, if yun nga, if mataas yung viewer retention natin, mas i-advertise or mas i-recommend ng video natin ng YouTube, di ba? If napansin nyo guys, if nag-i-scroll kayo sa YouTube, may mga recommended videos sa YouTube, di ba? So most probably guys, if yung video natin is yun nga mataas yung retention ng viewers, mas ipupush tayo ng YouTube so that tayo yung nandoon sa mga recommended videos. So yun guys, if yung pinupush tayo palagi ni YouTube, di ba? Dahil maganda nga yung video natin and yung length ng video natin is ayos na ayos, di ba? So, there is this great chance na yon mag-grow yung channel natin, di ba? So, madaming manonood, madaming magsasubscribe, di ba? So, yon importante yung viewer retention, and of course, yung subscribers ng ating YouTube channel. So, yun guys, yun. Kaya mahalaga talaga yung video length. So, gaano ba kahaba talaga yung dapat na video natin, di ba? Gaano ba kahaba? Yun. So, yun guys, from the start, actually, hindi ko minamind kung gaano kahaba yung video ko, but eventually, later on, sa pag-upload ko ng video, napansin ko guys, based na din dun sa YouTube, yung pag-analyze ko dun sa mga videos ko na eto talaga yung length ng video kung saan nag-i-stay yung mga viewers. Kumbaga, eto kasi, ito yung recommended natin na ideal length of video natin guys is 8 minutes to 15 minutes, di ba? So, bakit 8 minutes to 15 minutes, di ba? So, first reason, guys, is yung attention span of viewers natin, di ba? Alam naman natin na, yun nga, yung mga viewers is important talaga yung time nila, guys. So, yun, as much as possible, if nag-click sila ng video natin, gusto ko agad nilang makuha, I mean, na may matutunan kaagad sila, di ba? So, yun, mahalaga yung time nila. So, it is very important na yun, yung video natin is more or less direct to the point na kung ano yung topic natin, di ba? Wala na masyado siya yung na-discuss natin in my previous video, wala na siya masyado yung mga flowery words, di ba? So, yun, diretso na. I mean, start na kagad kayo pagtapos nyo i-introduce yung video, no? Wala na masyado mga pasakali. So, yun. Yung attention span kasi ng viewers, guys, is actually based din sa mga videos na na-upload ko sa aking 1 year na pag-upload ng mga videos is, yun guys, more or less, nandun lang sila sa mga 8 minutes, 10 minutes, 15 minutes, diba? So yun. So, napansin ko guys, if masyadong mahaba naman yung video ko, kagaya na if, for example, mga 30 minutes long, konti lang talaga yung nag-i-stay guys, as in yung retention ng viewer ko is just like sa mga 30 minutes na video, around mga 4 minutes, 5 minutes, so medyo mababa dahil basically if 20 minutes or longer kasi guys, or 30 minutes, there is this tendency na to-turn off yung viewers natin, or there is this tendency na masyado mahaba. So yun, if may nakita sila na ibang video na mas
mas compressed, kumbaga mas short lang, and yung detailed, direct to the point na. So there is this tendency na mas yun yung iwa-watch ng ating viewers. Yung isang video na, for example, yung 30-minute video nyo, may 10-minute video doon. So if makita nila yun, syempre, may mas preferred nila, kumbaga, yung mas maikli na video compared to your 30-minute video, di ba? So, yun. So there is this tendency din, guys. For example, 30 minutes yung video nyo, di ba? So, yun. Kahit interesting, di ba? Kahit interesting yung video nyo, guys, there is this tendency na, uy, yung sasabihin ng viewer na, konti lang yung time ko today. For example, I'll watch it again, maybe some other time. So, yun. So, first 5 minutes, nanood siya, but yun, eventually, napag-isipan niya, sobrang haba ng video natin. So, yun, ibaback niya. So, yun, yung nasa isip niya is babalikan niya yung video nyo, but there is this tendency din na hindi na siya makakabalik sa video nyo dahil yon, mababaw na yung video natin sa mga new videos. Kumbaga sa pag-i-scroll niya, makakalimutan na ng viewer natin na balikan yung video natin. So yun, so mahalaga guys na yon, 8 to 15 minutes. Yun talaga yung ideal, guys, dahil aside doon, guys, aside doon sa psychological effect noon, 'di ba, pag nakita nung viewers natin na 20 minutes, ang haba naman 30 minutes, ang haba naman, 'di ba? So, yun, actually may mga viewers ako nag-comment dati na yung video ko sobrang haba daw, yung details or yung hinahanap nila is nandun sa middle. Dahil nga yung more on, mas mahaba daw yung introduction ko. So lately pinalitan ko, guys, na more or less yung introduction ko is 1 minute lang, then yung main content ko is nandun na after yung introduction, so that yun nga, mas ma-retain yung mga viewers. So yun. So ang third reason, guys, kung bakit ideal yung 8 to 15 minutes, guys, is because of the ads revenue. Kumbaga, if 8 minutes kasi, guys, ito yung minimum, ito yung bagong minimum ngayon, guys, ng YouTube. For example, na monetize na yung channel nyo, pwede kayong mag-add nung tinatawag na mid-roll ads. Kumbaga, in the middle of your videos, pwede nyo ipalabas, kumbaga, yung mga ads, di ba? Pwede nyo i-click yon so that mas madaming chance, kumbaga, na makapag-earn tayo through YouTube monetization if yun nga, aabot tayo ng 8 minutes or longer, so that yon, maklik natin yung mid-roll ads, kumbaga. If napansin nyo, guys, sa mga videos, yung mga nakalagay in between from the start to the end, if napansin nyo doon, may mga ads, kumbaga, naka-place dyan doon sa gitna, guys. Yun yung tinatawag natin na mid-roll. So there is this chance, guys, na mas malaki talaga yung earning ng YouTube if yun nga, may mga mid-roll ads siya, because definitely mas maliit yung chance na i-back, kumbaga, or i-skip yung ads mo because nasa middle na siya. It's either na nagustuhan ng viewer mo yung video mo, di ba? So, yun. So, may chance na hindi niya i-skip yung mga ads, or there is this chance din na hindi niya namalaya na may ads, di ba? So, hindi niya na i-skip, kumbaga. So, yun. So mahalaga na yun, ma-enable natin yung mid-roll ads, and mas malaki daw yung revenue na sinisingil, kumbaga, sa mga advertiser doon sa mga mid-roll ads. Yon. So, yon. And lastly, guys, is the reason why yung length ng video natin is hindi dapat masyadong maikli or hindi masyadong mahaba is to increase watch time, di ba? Kung baga, saktong-sakto lang kung ano yung topic natin, di ba? Kung ano yung gusto nating message, kumbaga, yung mga, for example, kagaya ng video ko, it's about more on yung mga money tutorials, gano'n. So, yun, direct to the point na. So, yun, in that way, mai-increase yung watch time ng mga videos natin, meaning, madaming manunood, di ba? So, yung ang nakaganda doon, guys, if mataas yung watch time, mas i-recommend tayo ni YouTube, sa algorithm ni YouTube, ipupush nila yung video natin, ipropromote nila sa mas madaming tao. In that way, guys, mag-grow yung channel natin, and yon, dadami yung subscribers natin, di ba? Exponentially, kumbaga, dadami, mag-multiply yung subscribers natin in doing so, if yon, tamang-tama lang yung length ng video natin, di ba? So, yon. So, basically, yun lang yung video natin for today, guys. It's just a very short video yon. Pinag-usapan lang natin kung ano yung ideal length na video na dapat gawin ninyo. Yon. So, once again, guys, my name is Peejay. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo, guys. Madami pa tayong mga upcoming videos about how to vlog, yung mga money making, yon, mga online tutorials, and yon, may food vlogs din ako, and mga movie reviews, and travel, of course, yon, travel. Hopefully, makakapag-travel na tayo soon dahil MGCQ na yung dito sa Cebu, and yon, hopefully, makapagpasyal-pasyal tayo. But if wala naman yun nga, as advice, iba, if wala namang reason to go out, yun, better to stay at home. So, yun, more on mga online tutorials mo rin yung ginagawa ko ngayon, guys. And hopefully, nandiyan pa din kayo to support my
YouTube channel, and thank you very much sa pag-subscribe guys and sa pag-support ninyo. And if may mga tanong kayo guys, may mga tanong kayo, mga questions, anything, just comment down below and sasagutin ko lahat ng comments ninyo. Yan. So, thank you again guys. Have a good day.